you. Alright. What just fell? Oh, it's my camera. Camera? Yeah. It's, Oh. It's Okay. just those a little vlogging, so. Okay. Wow! What kind of camera? Oh, it's 360. Oh. Oh, you gonna say hi, sir? Yeah. Alright guys, good morning. Tayo na. Mas na naman yung timbangan. Andito na tayo guys sa Bonner's Ferry, kung saan dito tayo na-pull-over dati dahil sa mga maraming mga nakitang hindi maganda sa truck natin. Ay no, bukas na bukas. Ay nako. Dapat kagabi na inanuhan ko na to. Hindi na linagpasan ko na. Sana hindi tayo ma-pull over ngayon. Yes! Bagay, nakorek ko naman lahat na yung dapat i-correct. Ang tanging natitira na lang dito sa truck ko na problema nga, check engine. Kung ma-pull over tayo ngayon dito, sana yun, wala naman silang makitang diferensya. Linggo ngayon guys, linggo na linggo, bukas pa rin sila. Hindi ko maintindihan dito sa government na timbangan. Kabado talaga ang lakay tracker dito sa lugar na to. Dito tayo na pull over. Kung gusto niyo panoorin yung video guys nito, na pull over ako dito, they found 7 counts of violation. I-check nyo ang description down below at doon mapapanood nyo. Sana hindi nila ako pull over ulit. Woohoo! Wala naman tayong problema sa timbang kasi tinimbang ko naman ito Problema baka mamaya pull over tayo dahil gusto tayong ma-inspectionin. Isang karga mga bintana baka mamaya magtawag sila. $12,400, $32,600 ang drive. $27,800. Yes, go. Ayan guys, thank you. Hindi tayo na pull over. Uhuy! Thank you Lord. At the end of the street, turn right. Salamat naman hindi ako na pull over. Alright guys, ayan. Tapos ayan, tatawid na tayo ng Kingsgate border. Sa previous video vlog natin, tumawid tayo ng Blaine, Washington. Nagka problema yung kanilang computer system, kaya ang ginawa nila, nililista nila isa-isa ang mga tatawid. Wala yung scanner nila hindi gumagana ang computer, kaya wala talaga. Kaya lista sa notebook, tapos ikikiin nila sa computer nila yon pagdating ng kapag ka online na ulit sila. Okay, 30 minutes nasa border na tayo guys. Tuloy-tuloy lang ako. Tapos ang delivery
sa Calgary, Alberta. Meron pa akong total 6 hours driving. Andun na tayo mamayang hapon. Kaya huwag na tayo magpatumpik-tumpik para tratin na natin to. Guys, sinasabi ko, inuulit ko ulit, kung gusto nyo magpa-shoutout, drop comment. Ilalagay ko kayo sa cards. Hanggang 5 lang ang kaya kong mailagay, guys. Hanggang 5 lang. Kaya mag-drop lang kayo ko comment dyan. At ilalagay ko kung sino yung makakapag magpapa-shoutout sa akin. Kunting text lang ang mailagay ko doon, guys. Example, kung ang apelyido nyo or pangalan ng family nyo is Bernardino family, ilalagay ko doon ng Bernardino family ng Laguna, kunwari ganito, ganon ang ilalagay ko lang. Kasi kapag kamahaba, hindi kakasya, hindi i-allow ng cards. Mga ilang text lang, kaya ang mababanggit ko lang talaga doon, mas maganda kung family nyo na lang ang i-shoutout ko, o kung sino yung man, basta last family lang, pwede na yon. Para sa ganon kunting text lang, kasi hindi pwedeng mahaba yung message na ilalagay ko mga 100 letter lang kasi ang pwede kong mga 30 letter lang, basta maigsi lang yung maaari kong mailagay doon na text. At saka kung gusto nyong i-click yung video na i-click yung cards na yon, yung lumabas na pangalan, pupunta yon sa video, guys. Video ko rin yung pupunta niya, sa cards pupunta. Ayan, guys. Mas maganda kapag nagpa-shoutout. Reyes family of Japan, kung nasa Japan kayo, big shoutout sa mga bagong subscriber natin dyan sa Japan, guys. Alright, tuloy-tuloy lang ako kasi ito, dikitan ito dikitan, kaya kailangan ko mag-focus. Wala pang snow, nakita nyo naman, pero ang temperature 6 degrees. Mabilisan natin at baka mamaya pagdating natin sa Calgary, nag-i-snow na. Alright. Alright, guys, US Canada International Border, malapit na tayo sa Kingsgate border. Hopefully dito walang aberya. Siguro hindi naman siguro synchronized, guys, yung yung ang tawag nito, yung mga border. Sa Blaine, Washington may problema yung computer nila, dito sana hindi. At saka Canadian border to, hindi naman to US border, kaya sana. All commercial vehicle stop at custom. Hinto tayo dito sa gilid. Patayin ko yung aking patayin natin yung ating Reaper. Hindi masyadong matraffic. Pila. US Custom Re-entry info requires Canada. Truck use right lane. US border station visitors parking there. Stop lang ako dito, guys. Sarado ko yung aking Reaper. Sarado natin Reaper, guys. Okay, there.
so let's go. Car yung isa, truck ay nasa gitna. Dito tayo sa truck, gitna yung truck eh. Wala yung sign na yun guys. Hi sir, turn it off. Yep. Yes! There we go. Thank you. Alright. What just fell? Oh, here's my camera. Camera? Yeah, it's Oh, alright. okay. Just those a little vlogging, so Okay. okay. My camera in front of me. Yeah. Okay. What kind of camera? Oh, it's 360. Oh, You're gonna say hi, sir? Yeah. Okay. You live? Winnipeg, Manitoba, sir. Okay. How long were you down in the U.S.? Since Friday, sir. Friday? Yeah. Where did you go to? I went into Hillsboro, Oregon, pick up there. Okay. What did you pick up? Mashed potato. Oh, mashed potato. Yes. Like packaged food or? Yeah, it's a food. Okay. Mashed potato, yeah. Where's it going to? Here in Alberta, sir. Okay. Favorite seal? Yes, I put the sailboat sail and they have the plastic one, so. Any shopping purchases? No, just the food, sir. Okay. How about alcohol, tobacco in the vehicle? No, sir. Any firearms, weapons? No, sir. There you go. Thank you very much, sir. Okay. Yeah, thank you. Alright. Napakabait naman niya. Nag-say hi pa sa say hi pa sa camera. Alright. Pa kasi yung camera ko rito eh. Hindi ko nila nilalabas yung aking ito 360 sa labas. Gawa nga ng umuulan nga guys. Wala ring saysay. Pagka ilalabas pa natin yan, bakit kanyo? Hindi mo rin makikita. Yes! Alright guys, but anyway, welcome to British Columbia. Tabi lang tayo rito, start natin yung ating ang ating Reaper. Tinanong pa naman niya kung anong klaseng camera ang gamit natin. Alam muna tayo, gilid. Alright. Yan. So, en route temperature check or
cargo temperature check. Yung trabaho namin guys bilang reaper, driver at saka yung mga nagpa-flat deck, may kanya-kanyang mga responsibilidad dyan. Sa reaper, ang responsibilidad natin i-check lagi yung temperature ng ating pangarga. Yan ang responsibilidad ng reaper. Unlike doon sa mga nagpa-flat deck, ang chine-check nila naman is yung cargo nila, securement, hinihigpitan yung mga tali o kadena. Yan. Sa mga reaper naman, ang chinitignan natin, syempre, normal na yung lahat ng unit. At syempre yung sealed kapag gigising tayo ang umaga. At ganun din syempre, number 1, yung temperature ng ating pangarga. Ayan. Every time na may pagkakataon ka, kailangan mong i-check yung reaper mo, kasi makikita mo naman talaga kapag nagda-drive ka na yung truck mo or yung reaper mo guys, makikita yung ilaw na yon doon, meron ng ilaw pero hindi mo makikita kung ano meron talaga dito. Kaya yan ang dapat nating tinitignan. Yan, kailangan ang set point nyan is 34 continuous, yan ang set point. At ang box niya is 35. Yan ang responsibilidad ng isang reaper driver. Yan. May responsibilidad ang mga flat deck pag secure ng kanilang mga load. Every time na huminto sila, mayroon ding responsibilidad ang mga reaper driver sa pag-check ng mga temperature ng pangarga. Yan guys, buti na, tara. Woo! Let's go! Alright guys, ayan, Highway 95 na tayo. Yeah! Wala pa rin snow. Buti naman, walang snow. Late na late ang snow ngayon ha. Anong petsa na ngayon? November 23 na ngayon eh. '23, 24 bukas. Isang linggo na lang, December na. Ito yung mga lugar, ito yung mga makikipot na guys, na kurbada. Hindi pwede rito ang mga oversized load. Hindi sila dumadaan dito, masikip. Masikip. Hindi kasya. Hindi pwede. Dito kasi tayo sa British Columbia, mainit talaga temperature dito guys. Sabi ni Mrs. ko sa Manitoba daw snow eh. Way station. Yeah! Sa totoo lang, itong highway itong highway 95 na to, BC 95 na to, ang daming timbangan dito guys. Marami akong timbangan madadaanan pa dyan. Ito yung unang timbangan pagtawid mo ng border dito sa Canada. Ito yung unang timbangan, vehicle over 5500, report when light is flashing. Scale. Anyway, close ang scale nila, sarado. Good. Very good. Linggo ngayon eh. Kailangan nyo matulog din mga pulis. Pag day off naman kayo. Anyway, hindi sila pwedeng mag day off. Merong mga nakatoka kasi ang crime hindi nagdi-day off yan. Walang day off ang crime guys.
Yan, ilagpasan natin. Tuloy-tuloy lang tayo dito sa makipot na karsada. Yan o, 30 sabi niya. Wow! Kaya na humusga kung pwede do pumasok dito o dumaan dito ang mga ano, mga oversized load oh. Hindi pwedeng dumaan dito ang oversized load. Kasikip. Lalo na ito sa lubungan. Marami pa dyan, hindi lang itong area na to ang ano guys, marami pa dyan. Marami pang masisikip. Liko-liko na nga, tapos masisikip pa. Wildlife Corridor, drive with care, next 60 kilometro. Okay. Hindi ko lang alam. Baka madulas pare, alam mo naman. Parang nakita ko rin yun eh. Buti nga dito sa, kaya nga nakita ko rin yan. Dito nga sa highway 3 ngayon walang snow eh. May snow ba dyan? Tuyot na tuyot no. Ba't kaya ganito ngayon pare? November na ngayon, malapit na December eh. Ano na petsa na ngayon? 23 na eh. Ba't wala pang snow no? Nakaranas na ako ng snow pare nung nandyan ako sa Ontario. Di ba nakita mo nag-shutdown nga eh. Tapos ikaw sumusunod ka eh. Hindi mo nga naranasan yun eh. Ako lang ang nakaranas ng shutdown eh. Pare nawala na yung mga sensor ng truck ko eh. Kaso nga lang nag-check engine. Pare, nawala yung mga ABS, traction control, tailgate, yung truck ko na ano, nawala na. Pero ang problema naman, nagkaroon siya ng check engine. Tulad dito, masyadong masikip dito. Alam mo yung dito sa highway 3 meron pang tunnel dito pre na ano na masikip. Ano? Oo, nandito na ako sa Canada.
load. Naulan ba dyan, pre? Ano ba temperature dyan? Anong temperature dyan? Road icy. Tangan. Wow! Okay nyo guys, yan, nagbabalik tayo. Napaka-clear ng ano rito. Nandito na tayo sa Highway 22 guys ha. 2 oras to Calgary, Alberta sa dideliveran natin. Yes! Napaka-clear ngayon ng panahon. Hindi umuulan, hindi rin makulimlim. At ang oras dito is alas 4 ng hapon. Maganda? Maganda pa ang panahon. Kaso nga lang sa lubungan. Pulis yata to, pulis. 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 Nanguhuli ng speeder yung papunta rito. Maano yan? Malusong yan. Pahon naman, pahon. Enjoy and focus muna sa pagdadrive lang guys. Dire-diretso doon. Straight, ay straight. Kapatagan.
tayo. Yes! 45 minutes pa bago tayo makarating sa delivery natin. Naabot na tayo ng hapon. Pero okay lang. Okay guys, ayan, nandito na tayo sa dideliveran natin para bukas. Baba muna tayo, conduct muna tayo ng visual inspection sa unit. Okay, first thing first, 34 ang set point, 34 ang box, ayos. Lights, at dapat gumagana ng lights. Puno pa. Ilang naman ang trabaho natin guys bilang repro driver i-check lahat ang dapat i-check. Gulong bukas pre-tripping ko naman ito kaya visual lang muna. Okay, so mga ilaw natin dito hanggang sa taas lahat yan gumagana. Bolt seal, plastic seal ng customer. Dito na ako nagpark guys sa may gilid dito. Wala naman ito At ito maluwang ito na U-turn. Pwede magpark dito kasi nakarating na rin naman ako dito. Okay. Okay, so make sure natin dito walang naglilik na lang. So na yan? Tubig lang yan, tubig. Hindi yan galing dito sa ano. Yan. Marami lang. Okay, yan. So far wala akong nakikitang ano sa unit natin. Okay naman. Ilaw, gulong natin, drive, traktor, ayos guys. Diyan ako magdi-deliver bukas guys. Diyan, yan yung building na yan, malaking building dyan sa harapan natin. Diyan ako magdi-deliver bukas. Yan, malaki. Tutok na para bukas kahit pagapangin ko na lang ang truck ko dyan walang problema kasi nandito na tayo, malapit na tayo rito Kaya naman, so paano guys, putulin ko na ang video vlog natin. Magkita na lang tayo susunod na video vlog natin. Pagkatapos nito ma-deliver, 2 delivery ko bukas. Hindi ko alam kung saan ako pupunta kasi linggo ngayon, bukas pa sila papasok, kaya bukas ko pa malalaman kung anong update ng reload natin. Guys, thank you for watching. Inuulit ko, mag-drop kayo ng comment, sabihin nyo lang yung last name nyo at saka lugar para yun na lang ilagay ko. Alright, thank you for watching guys. Ingat lagi, I love you all. Peace out, bye bye. Lakai Tracker.